welcome back dito sa aking YouTube channel. So, ayun na nga, mag-a-unboxing ako ngayon. So, ito, in-order ko siya online. Dahil winter ngayon, umorder ako ng mga sambra. Yun. Yung may mga hood ba? Yun, may hood. At saka, sana magustuhan ko siya. Hindi naman siya, hindi ko naman siya in-expect na sobrang ganda. Kasi mura lang to. Mumurahin lang siya. Hindi ako mahilig bumili ng mga mamahaling. So, ayun yung afford ko lang talaga. So, nag-Chinese New Year. Siyempre, uso-uso yung bigayan ng mga red envelope. Yan. So, eto, yung binili ko para sa sarili ko, yung na-receive ko na kung pao. So, tara, buksan natin. So, ito na siya. Oh, yellow. Green. Gray. At ito. Oh. So, titingnan natin kung ito ay magandang. Oh. Diba? Ito siya. Wow. Makapal yung tela niya. Makapal. Actually, alam nyo ba kung magkano lang bili ko dito? Mura lang. Kaya hindi man ako nag-e-expect na sobrang ganda. Pero ang ganda niya, ha? Fairness. Kaya lang, maigsi. Maigsi siya. Oh. Tapos ito, naman ay pwede na. Pwede na. Oh. May hood. Ko alam kung kasya. Cotton. Hala ka, uy. Saktong-sakto lang yata to. Ako, mahigpit yata, bay. Patay tayo dyan. Hala, mahigpit. Large. Kasi may damit naman ako, kaya siguro kasambra ako. Sakto lang. Oh. Diba? Tama lang. Kasi may makapal yung damit ko. So, tama lang. Large. Yon. So, eto na nga. Tamang-tama lang to. Ito, gusto ko to. Maganda. So, ayun lang na ang ating nabili. Ito naman yung kulay green. Medyo ko sa mga kulay. Yun, hindi ako masyadong magandang pumili ng mga kulay. Basta kung ano lang yung nagustuhan ko. Kanya-kanya naman tayo. Ayan. Parang mas malaki to. Ayan. Oh, diba? Apple green. Pineapple. Apple green. Yan. Ito yung yellow. So, diba? Lalo akong puputi dito sa kulay niya. Dilaw na dilaw. Pongka na pongka. Oh, diba? Oh. Nakakaputi ng kulay. Pongka na pongkan. Oh. Gusto ko siya. Gusto ko siya. Yan. Oh, diba? Ang ganda niya, guys. Ano siya?
cotton. Para siyang cotton siya. O, diba? Murahin lang to guys eh. Alam niyo ba kung magkano lang to? Naya akong sabihin kasi mahilig ako sa ukay. So, ayan na nga. O, diba? Large size. O, pamain-main na lang, pamain-main na lang. So, ayun nga, ang aking nabili. Gusto ko to, kaya lang maigsi siya. Kala ko mahaba. Para kasi ang haba niya sa ano. Hindi ako nagsusuot ng mga maiigsi. Gusto ko yung natatakpan yung harapan. Ang ganda niya. Gusto ko siya. Makapal yung tela niya, oh. Kasing kapal ng mga umuutang sa akin na hindi marunong magbayad. Ayun. Parang kaliit niya. Buti na lang stretchable siya. So, ayun nga guys. Nagustuhan ko naman siya. So, ayun. Hanggang dito na lang ang aking unboxing. So, pinakita ko lang sa inyo yung aking nabili online. So, ayun guys. Ayan, see you next time sa aking vlog. Maraming salamat. Bye-bye.